Magandang araw mga bata! Handa na ba kayong matutong muli? Ang pag-aaralan natin ngayon ay MAPE Arts Quarter 3 Week 3 Pag-ukit at pagmarka Nasubukan mo na bang umukit? Ano-ano ang mga bagay na maaaring ukitan? Paano magagamit ang inukit na bagay sa imprenta? Sa araling ito, makakaukit ka ng hugis o letra sa pambura o kamote na magagamit mo bilang pantatak ng higit sa isang beses. Tingnan natin ang mga larawan. Sa kaliwa ay halimbawa ng pantatak o stamper. Dito naman sa kanan ay halimbawa ng tatak niya. Sa panghalimbawa ay ang rubber stamper. Ito ay halimbawa ng pantatak. At sa kanan naman niya ay ang halimbawa ng tatak nito. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Isulat ang mga letrang MU kung ang bagay sa larawan ay may ukit. Isulat naman ang letrang WU kung ang bagay sa larawan ay walang ukit. Gawin ito sa iyong papel. Sa unang bilang, damit. Ito ba ay may ukit o walang ukit? Tama ito ay walang ukit kaya ang isasagot natin ay w u sa ikalawang bilang istatwa ito ba ay may ukit o walang ukit tama ito ay may ukit kaya ang sagot natin ay m u ikatlong bilang tansan ito ba ay may ukit o walang ukit Tama, ito ay may ukit. Pangapat na bilang, lobo. Ito ba ay may ukit o walang ukit? Tama, ito ay walang ukit. Panglimang bilang, baso. Ito ba ay may ukit o walang ukit? Tama, ito ay walang ukit. Durian. Ito ba ay may ukit o walang ukit? Tama. Ito ay may ukit. Upang maging malinaw ang pag-iwan ng marka ng mga detalye ng isang ukit, kailangan itong itatak sa patag na bagay. Sa pamamagitan nito, mailalapag ang pantatak nang may puwersa sa iisang direksyon lamang. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Lagyan ng check kung ang bagay ay patag o madaling tatakan. Lagyan naman ng X kung ang bagay ay hindi patag at hindi madaling tatakan. Gawin ito sa iyong papel. Sa unang bilang, plywood na pader. Ito ba ay patag na madaling tatakan o hindi patag at hindi madaling tatakan? Tama ang sagot ay check dahil ito ay patag at madaling tatakan. Sa ikalawang bilang, sombrero. Ito ba ay patag na madaling tatakan o hindi patag? na hindi madaling tatakan? Tama. Ang sagot ay check. Sa ikatlong bilang, manok. Ito ba ay patag na madaling tatakan o hindi patag na hindi madaling tatakan? Ang sagot ay x. Sa pangapat na bilang, kumot. Ito ba ay patag at madaling tatakan o ito ba ay hindi patag at hindi madaling tatakan? Tama. Ito ay patag at madaling tatakan. Sa ikalawang bilang, karton. Ito ba ay patag at madaling tatakan o hindi patag at hindi madaling tatakan? Tama. Ito ay check dahil ito ay patag at madaling tatakan. At para sa panghuling bilang, bisikleta. Ito ba ay patag at madaling tatakan o hindi patag at hindi madaling tatakan? Ang sagot ay X. May mga bagay na masyadong matigas at mahirap ukitan. Mayroon namang mga bagay na malambot at hindi makakapanatili ng ukit. Upang makalikha ng sarili mong disenyo sa pantatak, kinakailangang ang isang bagay ay may sapat na tigas o lambot ang pagkakayari upang maukitan. Gawain sa pagtatuto bilang tatlo. Gumuhit ng masayang mukha kung ang bagay sa larawan ay maaaring ukitan. Gumuhit naman ng malungkot na mukha kung ang bagay sa larawan ay hindi maaaring ukitan. Gawin ito sa iyong papel. Sa unang bilang, swelas ng tsinelas. Ito ba ay maaaring ukitan o hindi? Tama. Ito ay maaaring ukitan kaya ang ating sagot ay masayang mukha. Sa ikalawang bilang, maong na pantalon. Ito ba ay maaaring ukitan o hindi? Tama. Ito ay hindi maaaring ukitan. Sa ikatlong bilang, hangin Ito ba ay maaaring ukitan o hindi Tama Ito ay hindi maaaring ukitan Ikaapat na bilang kahoy Ito ba ay maaaring ukitan Tama Ito ay maaaring ukitan Sa ikalimang bilang ito ba ay maaaring ukitan o hindi Tama ito ay maaaring ukitan. At para sa panghuling bilang, ito ba ay maaaring ukitan o hindi? Tama ito ay hindi maaaring ukitan. Kandaan na ang pag-ukit ay nangangailangan ng matalim na bagay upang makalikha ng mas malinaw na detalye. Dahil mapanganib ang paggamit ng mga bagay na matulis, kailangan ang gabay ng mas nakakatanda sa pag-ukit. Gawain sa pagkatuto bilang apat. Isulat ang letrang V kung ang bagay sa larawan ay matulis o matalim. Isulat naman ang letrang O kung ang bagay ay hindi matulis o walang talim gawin ito sa iyong papel sa unang bilang tinapay ito ba ay matulis at matalim o hindi matulis at walang talim tama ang sagot ay o oh, dahil ito ay hindi matulis at walang talim sa ikalawang bilang Lapis. At ang ating sagot ay tama, letter V, dahil ito ay matulis. Sa ikatlong bilang, gunting. At ang tamang sagot ay tama, letter V, dahil ito ay matalim. Sa ikapat na bilang, bula. At ang tamang sagot ay O. Oh, tama, dahil ito ay hindi matulis at walang talim. Sa ikalimang bilang ay Chane. At ang sagot natin ay Tama, letter V, dahil ito ay matulis. At sa panghuling bilang, sapatos. At ang tamang sagot ay tama, letter O, dahil ito ay hindi matulis at walang talim. Gawain sa pagkatuto bilang lima. Magpatulong sa nakatatandang miyembro ng iyong pamilya. Sundin ang mga sumusunod na hakbang upang makapag-ukit. Ang mga kakailanganin ay kamote o malaking pambura. At narito ang mga gagawin. Pumili ng paborito mong hugis o letra. Hiwain ng pahaba sa gitna ang pambura o kamote. Sunod ay gamit ang tiyane o gunting Ukitin ang napiling hugis o letra sa patag na bahagi ng pambura o kamote. Sunod naman, siguraduhin malalim ang pagkakaukit ng mga linya upang lumitaw ang mga hulma na nais mong magdala ng pangkulay. At, hipan, pagpagin o punasan ang mga natanggal o tiratirang na pag-ukitan sa pambura o kamote. At para naman sa ating gawain sa pagkatuto bilang anim, sundin ang mga sumusunod na hakbang sa pag-imprenta. At ang mga kakailanganin ay mga pantatak na may disenyo, likidong pangkulay or watercolor, papel o malinis na karton. At narito ang mga gagawin. Una, lumikha ng iba't ibang pantatak gamit ang iyong napiling mga hugis at letra. Tandaan na maaari kang mag-ukit ng higit sa isang hugis o letra sa isang pantatak. At sumunod Upang hindi maghahalo-halo ang kulay, ilagay ito sa magkakaibang lalagyan o gamitan ng kanikaniyang pantatak. At ang panghuli, mag-ingat sa pagtatak sa papel upang maging malinis at malinaw ang pagkakalapat ng mga barka. At sa ating assimilation, maaaring gumamit ng iba't ibang bagay na maaaring ukitan bilang pantatak. Tulad ng kandila o swelas ng chinelas. Tandaan na ang imprenta ay mabisang paraan upang lumikha ng magkakaparehong larawan ng mabilisan at maramihan. Marami ng makabagong teknolohiya ang gumagamit ng proseso ng imprenta ngayon. hanggang sa muli mga bata